Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 66 canonical coronation ng Virgen de los Remedios ipinagdiriwang ng mga Katolikong Kapampangan. Tarlac Governor Susan Yap at Bataan Governor Joel Garcia magpipilian ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para maging chairperson ng Regional Development Council Central Luzon. Mga Bataenyo, hinikayat ni Governor Garcia na makiisa sa kampanya laban sa paggamit ng vape. Pelco 3, iginit na tumaas ang generation charge dahil sa pagsirit ng presyo ng coal power. At panukalang pagtatayo ng Dove Zoo Annex Campus sa Ciudad San Fernando, pasado na sa Konseho. I'm Aldo Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Maagang nagtipon-tipon po sa bayan ng Lubao, Pampanga ang libu-libong Katoliko at deboto ng Mahal na Birheng Maria ngayon pong Huwebes, September 8. Ipinagdiriwang ho ngayon ng mga Katoliko ang kaarawan ni Mama Mary. Gayon na rin ang ika-66 na canonical coronation ng Virgen de los Remedios, ang patron ho ng lalawigan ng Pampanga. Isang prosesyon ng imahe ng Birhen ang isinagawa mula po sa may simbahan ng San Agustin patungong munisipyo ng Lubao na sinundan naman ng isang banal na misa. Ayon ho kay Ginong Roby Tantingco, ang Executive Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, ang Birhen de los Remedios umano ang naging sandigan ng mga Katolikong Kapampangan sa kaguluhan na dalaho ng digmaan noong 1950s. Samantala, ipinatawag ho ni Mayor Tonton Bustos ng Masantol, Pampanga ang pamunuan ho ng Pampanga Electric Cooperative 3 o yung Pelco 3, kaugnay ho yan ng reklamo ng kanyang mga kababayan hinggil sa mataas na singil sa kuryente. Ayon naman ho sa Pelco 3, ang pagsirit umano ng presyo ng coal power ang dahilan kung bakit tumaas ang generation charge. Si Karen Maurilio ang may detalye ng balitang yan. Nakaabot na sa tanggapan ni Masantol Mayor Tonton Bustos ang reklamo ng ilang mga residente ng bayan kaugnay ng mataas umanong singil sa kuryente ng Pampanga Electric Cooperative o Pelco 3. Ipinaliwanag naman ng Pelco 3 na hindi nagmumula sa kanilang dagdag singil kundi sa generation charge. Ang halaga ng generation charge o konsumo sa kuryente ay nakabatay umano sa presyo ng coal power na pinagmumula ng kuryenteng ipinamamahagi ng Pelco 3. Sa ngayon, mataas raw ang presyo ng coal sa pandaigdigang merkado kaya nagkaroon ng pagtaas sa generation charge. The source of our generation is from coal. So yung coal-fired power plant as the main component po ng electricity production has increased due to global crisis of coal price. The coal price from last year ranging from $100 per metric ton, nag-reach na po ng $450 per metric ton. Kaya ang impact po, Mayor, yung dating generation charge natin na 5 piso lang, naging 10 piso po na na-experience natin since May. Kaya po ang rate na nag-range lang dati ng 8 pesos, naging 13 pesos po. Mula sa bill sa kuryente, tanging distribution charge lamang daw ang napupunta sa Pelco 3 bilang distributor at ito lamang ang kanilang kontrolado at wala pa raw silang ipinatupad na pagtaas. So, from 2009, hindi po nagbago or nag-increase yung rate natin for the DSM charges. Yung sa generation charges lang po, nagkaroon ng increase. Hindi pa raw masasabi ng Pelco 3 kung kailan magkakaroon ng pagbaba sa generation charge dahil tanging ang presyo ng coal power ang kanilang nagsisilbing batayan sa singil. Wala po, hindi pa tiyak, wala pa pong strong projection on the effect ng war against ng Russia and Ukraine. Pero
nabanggit po sa usually committee hearing and congressional, meron pong plan ng government ng long-term plan ng renewable source of energy. So, ganun din naman po ang vision ng PELCO 3 is yung makakuha po ng renewable energy source para mas bumaba po ang presyo ng kuryente. Samantala, wala raw munang ipatutupad ang PELCO 3 na interest charge at wala rin daw silang puputulan ng kuryente hanggang September 30. Tiniyak din ng PELCO 3 na bukas ang kanilang tanggapan para sa iba pang mga katanungan. Maaari ring tumawag sa kanilang hotline number 0908-814-4175 o mag-message sa kanilang Facebook page. Karen Maurilio, CLTV News. Sa ibang balita, si Tarlac Governor Susan Yap at Bataan Governor Joet Garcia ang pinagpipilian po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para maging chairperson ng Regional Development Council o RDC Central Luzon. Sila umano ay nominated ng mga RDC members mula po sa hanay ng mga lokal na pamahalaan. May kanya-kanya namang planong dalawang gobernador sakali pong sila ang matalaga ng Pangulo. Narito pong ulat ni Paulo G. Santos. Nagsagawa ng caucus ang Regional Development Council nitong Miyerkules, September 7 sa tanggapan ng National Economic Development Authority o NEDA Region 3. Sa 7 gobernador ng Central Luzon, 4 ang dumalo. Ito ay sina Bataan Governor Joet Garcia, Tarlac Governor Susan Yap, Bulacan Governor Daniel Fernando at Zambales Governor Hermogenes Ebdane Sr. Isa sa tinalakay sa pulong ang susunod na mga opisyal ng konseho kung saan umangat ang pangalan ni Governor Garcia ng Bataan at Governor Yap ng Tarlac bilang nominees para sa magiging susunod na chairperson ng RDC. Sila umano ang aprobado ng mga lokal na pamahalaan na miyembro ng RDC upang mapagpilian ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siyang appointing officer. Parehong kilalang kaalyado ni Pangulong Marcos Jr. si Governor Yap at Governor Garcia. Nasa crucial time ang reorganization dahil ang economic framework na naibalangkas ng administrasyon ay kailangang masabayan ng uupong RDC chair. Ayon kay Director Gina Gacusan ng NEDA Region 3. Very urgent. It's very urgent because we would like the RDC already to do its work, and I'm just sitting in as a presiding officer in the interim. So we will submit the names tomorrow to the office of the president, and I hope he can appoint somebody soon. Sa salita ni Governor Joet Garcia, sakaling siya ang palarin na i-appoint ng Pangulo, ang pagpapalakas sa ekonomiya at otonomiya ng mga LGU ang kanyang prioridad dahil nasa recovery stage pa ang mga ito. Malaki yung pangangailangan ng ating local government units, lalo na tayo ay dumaan sa kasalukuyan, dumadaan pa sa pandemya. Sa pagdating po sa responde, syempre marami ho sa mga local government resources ay talaga pong na-deplete. So we're asking the national government to help support yung iba't iba pong mga proyekto natin sa local na pamahalaan dahil sa ngayon talaga pong medyo hirap ang ating mga bayan, ang ating mga lungsod, ang ating pong mga probinsya. At maalala po natin ang local government, ang pinaka-touch point ng ating mga kababayan pagdating sa pamahalaan. Habang si Governor Susan Yap, bibigyan pansin umano ang mga infrastrukturang kailangan para sa development ng rehiyon na sa ngayon ay hindi matutustusan ng mga lokal na pamahalaan dahil sa limitadong pondo. Kanina, we had a long discussion with the different mayors and the governors to push for the much needed infra, no? Yung mga critical that's causing flooding in our area, ang water source natin sa Central Luzon, trade missions that we will do to fund, no? Kasi as it is, mahirap na ang revenues, no? Like our budget is slashed for almost 15% for next year. So we have to be creative if we can tap PPPs locally and internationally from our ASEAN neighbors. Yun yung mga ibang napag-usapan. Hiniling naman ni Zambales Governor June Ebdane sa RDC na tutukan din umano ang investment para sa water resource facility dahil nakukompromiso na umano talaga ang groundwater sources maging sa kanayunan. Ang isang dapat na matuunan ng pansin ng hindi lang dito sa atin pero sa lahat ng lugar ay yung magiging problema ng tubig pagdating ng araw. Nakakalimutan natin yan eh. Ang sa katunayan,
doon sa mga periphery na ng kwan, yung mga islands. Kailangan pumasok ka pa ng konti para makakuha ng tubig na pwedeng mainom. Dahil may pumapasok na yung tubig alat sa dami ng gumagamit ng tubig groundwater. Nasisip-sip na rin pati yung seawater. Ayon kay NEDA Director Gakusan, nagsisilbing hamon sa Regional Development Council ang kalagayan ng agrikultura, lalo pat kinikilala ang rehiyon bilang Rice Granary of the Philippines. Sa Central Luzon, halos nanggagaling ang malalaking supply ng bigas sa Kamaynilaan. Ngunit ang problema pa rin umano ay ang irigasyon sa mga sakahan. Halos nasa 2% pa lamang umano sa mga agricultural land ang napapatubigan. The main concerns were irrigation because most of our land is still agricultural, di ba? Pero yung rate na pag-increase ng ating agricultural, irrigation coverage is only 1.59%. It will take us 17 years para ma-irrigate lahat. Di ba napaka-importante ng irrigation? Kasi kung di ka irrigated, you wait for the rains to come. Samantala, nakatakda namang isumite sa Malacanang ang pangalan ni Governor Garcia at Governor Yap sa September 8 upang sa lalong madaling panahon ay makapili na ito ng magiging pinuno ng RDC ng Central Luzon. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagpuputol ng dump box ng mga quarry trucks, hindi ipatutupad sa Bulacan, ugat ng overloading, nais umanong silipin ng pamahalang panlalawigan. At mga Bataenyo, hinikayat ni Governor Joel Garcia na makiisa sa kampanya laban sa paggamit ng vape. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita, wala raw hong balak si Bulacan Governor Daniel Fernando na gawin ang pagpuputol ng dump box sa mga quarry trucks para ho masugpo yung overloading. Ayon ho kay Fernando, ang unaan niyang gustong masilip ay yun pong ugat kung bakit napipilitang mag-overload ang mga nasa trucking industry. Narito pong ulat ni Paolo G. Santos. Wala sa adikain ko na putulin
at gawing ELT na lang yung truck. Ano po? Lagyan lang natin ng sistema. Hindi kumporme si Bulacan Governor Daniel Fernando sa pagpuputol ng dump box ng mga malalaking imported Chinese quarry brand na dump truck na gaya ng ginawa sa Pampanga para sugpuin ang overloading sa kanilang probinsya. Ayon sa gobernador, tumatalima na ang mga quarry operators sa kanilang probinsya sa usapin ng pagtatanggal ng modification. Unang-una, nag-voluntaryo naman yung ating mga mining quarry operators natin na tanggalin yung modification, yung modified na ginilagay nila sa truck, yung mga kahoy na naka-extend. Kasi, alam mo bro, yung kasi kaya nila minomodify yun, ako, ito lang ang tingin ko, in my own opinion, yun yung panlagay nila sa mga kotong-kotong eh. Di ba? Kaya nila ini-extend yun eh. Gusto umanong tutukan at imbestigahan ng gobernador ang ugat kung bakit nagkakarga ng sobra-sobra ang mga truck at kung may involved dito na lagay o red tape. Yung aming sistema, yung matrix namin tungkol diyan, ano po, nagpatawag na tayo ng summit. Okay? Sa lahat ng mga quarry operators and mining operators. At wala akong interest na bigyan nila ako dyan o whatever. Hindi ako tumatanggap sa mga ganyan. Nakikiisa umano ang Bulacan sa kampanya kontra overloading kaya naman nitong August 24 ay naglabas din siya ng executive order para pansamantalang suspindihin ang quarry operations sa probinsya upang bigyan ng daan ang assessment sa industriya ng trucking. Di ba? Isa yan sa tinututukan natin ng overloading kasi, boss, pag hindi natin natutukan to, taon-taon na lang, paggawa ng kalsada, taon-taon na lang bumabudget ng gobyerno, sayang ang pera ng gobyerno. Kinakailangan magkaroon ng ito ng pag-aaral na malalim. Samantala, dahil sa pagpuputol ng dump box na ipinatupad ng Pampanga, pinag-aaralan na rin ng Technical Working Group na kinabibilangan sa DPWH, LTO at NLEX ang ganitong hakbang kontra overloading dahil wala pa itong karga ay lumalampas na sa 13 metric tons per axle na alinsunod naman sa batas ng RA 8794 o ang Anti-Overloading Law. At ayon kay LTO Region 3 Director Eduardo de Guzman, ang uri ng dump truck na imported ay kailangang magkaroon ng special permit sa DPWH dahil sila ang malimit na nag-o-overload ng karga. Kung nakita natin dito, sa metrics naman dito, wala talaga ang huwo na configuration. So kailangan ngayon na they will have to secure a special permit from the DPWH. Ang pagputol ng dump box ng Pampanga ay naging solusyon din sa problema ng mahabang ruta ng mga dump truck na tumatakbo ng NCR dahil 33 metric tons lamang ang pinahihintulutan ng NLEX dahil sa problema sa structural integrity ng Candaba Viaduct. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, nananawagan ho ngayon si Bataan Governor Joet Garcia sa mga opisyal ng barangay, paaralan at maging sa mga magulang na makiisa ho sa kampanya ng provincial government kontra ho sa vape law. Dismayado man ang gobernador sa pagkakapasa ng naturang batas na posibleng magdulot ng masamang epekto sa mga kabataan. Si Angelica Cara ang may report. Na mas masama siya para ho sa kalusugan, lalo na sa kabataan, naging batas pa rin siya dahil nag-lapse into law. Ganito'y nalarawan ni Bataan Governor Joet Garcia ang vape law na naging isang ganap na batas nitong July 25 dahil hindi ito inaksyonan o vinito ni dating President Rodrigo Duterte at umabot pa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kanyang pulong sa mga punong barangay at kagawad mula sa 237 na barangay ng lalawigan, sinabi ng gobernador na hindi masasabing ligtas ang vape at pwedeng alternatibo sa sigarilyong gawa sa tabako dahil maraming bansa pa rin ang ipinagbabawal ito. Ang pinapaalam nila, ang kampanya nila, safe naman daw itong produktong ito. Pero hindi po totoo yun kasi nasa more than 60, mga 70 pa yata na bansa sa buong mundo ang pinagbabawal yung vape. Ang Singapore, hindi ho sila pumapayag na magbenta ng vape sa Singapore. Dahil nga, hindi nila alam kung ano po yung nilalaman ng vape. Ba't mo ibibenta
sa inyong bansa kung di nyo alam kung ano yung nilalaman at ano po yung epekto, yung long-term effect sa ating mga kababayan. Sa perspektiba ni Governor Garcia, pinalalakas ng vape law ang industriyang ito sa halip na ilayo sa bisyo ang mga kabataan. Meron talagang mga may masasamang intensyon na talagang itulak yung ganitong klase po ng mga batas para po siguro mas makapagbenta sila, mas marami pong kabataan ang gumamit nito at syempre patuloy pong lumakas yung industriya ng sigarilyo imbis na mabawasan na ito dito sa ating bansa. Hinikayat niya ang mga barangay official na ipakalat sa mga magulang at mga paaralan na tulungan ng pamahalaang panlalawigan na gumawa ng sariling mga programa upang makontrol ang paggamit at pagbebenta ng vape at sigarilyo sa bataan. Nasa atin na kung paano po natin lalabanan ito, no? Lalo na sa ating pong barangay, no? Kung sa ating mga paaralan, no? Yung ating kampanya laban po sa mga tobacco products, kasama po dyan ang mga vape products. Gagawa naman ho tayo ng programa, kasama ho dito ang DepEd para po sa tobacco-free generation, para ho talagang mabantayan natin yung ating mga kabataan, pati ho yung mga nagtitinda ng vape dito po sa ating lalawigan. Matatandaan na panukalang batas pa lamang ang vape law ay kinukontra na ito ng Department of Health, Department of Education, Food and Drug Administration o FDA at iba pang eksperto, ngunit nakalusot pa rin sa Kongreso at Senado. Bagamat nire-regulate ng batas ang importasyon, paggawa at paggamit ng mga vaporized nicotine at non-nicotine products, pinapabura naman ito ang vape o vaporized nicotine products bilang alternatibo sa sigarilyo. Bentahe umano ito para sa mga smoker na hindi matanggal sa kanilang sistema ang paninigarilyo. Ibinigay din ng batas sa Department of Trade and Industry ang pagkontrol sa vape na dating nasa kamay ng FDA. Binabaan din ang edad ng pwedeng makagamit ng vape sa 18 mula sa dating 21 years old. Angelica Cara, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, higit 175,000 individuals sa Central Luzon walang nagagamit na palikuran ayon ho yan sa Department of Health. Listahan ng mga natukoy na non-poor na 4-piece beneficiaries kailangan pang suriin ayon kay DSWD Secretary Tulfo. At Fernandina Women's Federation tumanggap ng water refilling station mula sa City of San Fernando, Pampanga Water District at Prime Water. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Tinatayang aabot daw sa 175,000 na individual. Dito po sa ating rehiyong Gitnang Luzon, ang hirap pa rin na magkaroon ng access sa palikuran ayon ho yan sa Department of Health o DOH Region 3. Hindi lamang umanong mga kabahayan, maging ang ilang mga paaralan ay mayroong problema pagdating sa sapat na dami ng palikuran para ho sa pangangailangan ng mga estudyante. Narito pong eksklusibong report ni Paulo G. Santos. Nitong August 22 opening ng classes, kasama sa mga nagpatupad na ng face-to-face na pagtuturo ay ang Archbishop Emilio Sinencia Integrated School dito sa Barangay San Felipe sa siyudad ng San Fernando. Ibang-iba umano ang setup ngayon dahil higit na tumaas ang bilang ng mga enrollees ayon kay Principal Edgar Yutok. As of today, umaabot na kami ng 713 to be exact, from kinder to grade 10. Except, meron na rin kaming 18 students for senior high school, grade 11. Binisita sila ng City Environmental Health Division ng San Fernando, katuwang ang Department of Health Region 3 para sa assessment sa sanitation ng paaralan. Dito nakita nila na may malakas na supply ng tubig at mayroon din silang washing station area. Pero ang daing ni Principal, sa higit 700 bilang ng mga estudyante, maituturing pa rin na kulang ang kanilang pasilidad, lalo na kung sabay-sabay na tumawag ang kalikasan sa malaking bilang ng kanilang learners. Kulang pa rin. Siguro ang ratio namin dito, tulad nito yung common CR namin, 3 lang. O isang building lang, isang structure lang. Sa dami-dami. Although yung mga classrooms natin dito, tulad dito sa mga building dito, may mga, bawat classroom may mga CR sila sa bawat room. So, kulang pa rin. Bahagi umano ng ginagawang assessment ng City Environment Health Division ang paghikayat sa mga paaralan na maglagay ng sapat na palikuran. Katulad po dito sa eskwelahan natin ngayon, lahat po ng eskwelahan ay amin pong ine-encourage na magkaroon po ng sanitation facility. No, meron po silang tamang bilang ng kubeta para sa mga estudyanteng babae at lalaki. At ang pinakamahalaga po doon yung hand washing facility po nila. Nakailangan po, naka-established po yun, na equip po with soap, water, potable water, and alcohol po. Para po ma-encourage natin ang ating mga anak, ang ating pong mga estudyante na maghugas po, mag-practice ng hand washing para po sa kaligtasan po ng kanilang kalusugan. Ngunit ang problema sa mga kubeta ay hindi lamang nararanasan sa mga institusyon na malaki ang populasyon gaya ng mga paaralan. Isa rin umano ito sa mga kinahaharap na sitwasyon ng mga kabahayan sa kabundukan, coastal areas at lalo na sa mga kinaroroonan ng mga informal settlers sa Central Luzon. Ayon kay Engineer Allen Indactivo, Program Coordinator ng Environmental Health, na nasa 1.4% ng 12.5 milyong populasyon ng rehiyon ang walang akses sa CR. Katumbas naman ito ng 175,000 na mga individual. Yung mga street dwellers, yung mga informal settlers, pati yung mga GIDA area natin. And for 12.5 million, malaki yung 1.4%. That's approximately 175,000 individuals. Yun ang mga gap doon. Malaki umano ang papel na ginagampanan ng lokal na pamahalaan upang masiguro na sapat ang palikuran sa kanilang lugar na nasasakupan. Dapat raw mapagkalooban ito sa kanilang sanitation program. Ipapasok na po natin dito yung mga bahagi ng sanitation, waste management, na pinatutuon natin na pag hindi po natin naayos ang tamang o mabigyan ng tamang serbisyo ang ating mga mamamayan sa tamang paglalagay o paglilinis ng kanilang mga kubeta at gaya ng pagsasaayos ng ating mga basura, ito po ay may dulot na problema, babalik ko ulit sa ating tubig na iniinom. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang balita, ipinahayag po ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na muli nilang susuriin ang mga listahan po ng 4-piece beneficiaries na natukoy bilang non-poor. May iba pa umanong listahan na dapat pagkumpirmahin o pagkumparahin
upang matiyak na sapat ang batayan para sila ay tanggalin bilang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nakipagpulong na raw ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pangunguna ni Secretary Erwin Tulfo sa Asosasyon ng mga Benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ito ay upang makakuha umano sila ng mas malinaw na imahe ng mga itinuturing na non-poor household na posibleng maalis sa listahan ng nasabing programa. Batay sa pinakahuling datos na iprenesenta ni Secretary Tulfo sa budget hearing ng House Committee of Appropriations, nasa 30 to 40% ng 1.3 million household na 4Ps beneficiaries ang naulat na non-poor. Ngunit maliban sa listahan ng DSWD, may iba pa umanong listahan na dapat pagkumparahin para matiyak na sapat ang basihan na sabihing sila ay non-poor at tanggalin na sa listahan ng mga 4Ps beneficiaries. Ito ang listahan ng mga grupo ng 4Ps, mga municipal link at National Household Targeting System. So we will have 4 lists, Mr. Chair, to compare para po masiguro yun po ang safety net namin, Mr. Chair, na hindi po basta-basta matanggal po yung kawawang tao dahil sa tinamaan siya ng listahan. Pag siya po ay kasama po talaga doon sa non-poor na, then it is time to inform them na hindi na po kayo makakasama. Dagdag pa ni Tulfo, ang pagdilis ng mga benepisyaryo ng 4Ps ay hindi nangangahulugan na hindi na sila tutulungan ng gobyerno. Subalit, meron pa po kaming mga other programs po sa kanila, tulad po na Sustainable Livelihood Program, and meron din po tayo other programs, sir. Nandyan pa rin po sa yung AICS, yung Assistance for Individual in Crisis Situation. So marami pong program na pwede pong sumalo doon po sa 4Ps beneficiary po namin, sir, na pag natapos na po siya sa 4Ps, pwede siyang po ipasok sa other programs. Matatanda ang nasa 115 billion pesos ang alokasyon ng 4Ps sa ilalim ng proposed 2023 budget nito. Samantala, ayon sa Rule 15 Section 34 ng Implementing Rules and Regulations o RER ng 4Ps Act, kabilang sa mga batayan ng pag-alis sa benepisyaryo ng 4Ps ang pagtungtong ng bunsong anak sa 19 na taong gulang at kung nakagraduate na ang mga ito sa high school. Maaalis na rin ang mga non-poor o yung mga hindi na nabibilang sa mahirap na pamilya, voluntaryong pag-alis sa programa at yung mga nakagawa ng mga paglabag. Sa tala ng ahensya nitong September 5, umabot na umano sa 187,613 ang bilang ng mga inalis sa listahan ng 4Ps habang ang pagtatanggal sa iba ay kasalukuyang vina-validate at nasa proseso pa. Liana Canilao, CLTV News. Good news naman ho tayo, binigyan ng kabuhayan ng City of San Fernando Water District at ng Prime Water ang mga kababaihan ng Siyudad San Fernando na kasapi ho dun sa Fernandina Women's Federation Incorporated. Isang water refilling station ang nagsilbing regalo sa kanila sa selebrasyon ho ng Women's Week sa Siyudad ng San Fernando. Narito pong detalye ng balitang yan. Kasabay ng selebrasyon ng Women's Week ng Siyudad ng San Fernando, pinasinayaan na ngayong araw ng Miyerkules, September 7 ang Fernandina Women's Water Refilling Station sa Northville 1 sa Barangay Kalulut. Ang aktibidad ay pinangunahan ng CSFP Water District at Prime Water kasama ang Federasyon ng mga Kababaihang Fernandino at Suroptimis International of Pampanga. Ito ay kabuhayan ay pinagkaloob sa mga kababaihan ng syudad upang magkaroon ng sustainable na kabuhayan bukod sa pagkakaroon ng abot kamay na malinis na tubig. Ang aming misyon ay palaguin ang kabuhayan ng mga kababaihan dito sa San Fernando. Kasi pag ang kababaihan ay may matatag na hanap buhay, siyempre ang kanilang pamilya ay magiging maayos din, mapapag-aral nila ang kanilang mga anak at ang kanilang kabuhayan ay maganda. Matapos malugmok ang karamihan dahil sa pandemya na dulot ng COVID-19, ay naisip mo ng City of San Fernando Water District na tulungan na makabangon ng mga Fernandina. Alam naman natin, dumaan tayo sa mga pagsubok ng mahigit 2 taon na, no, yung COVID-19 natin.
So, sa tingin namin, napapanahon naman na makarecover ang bawat isa. At itong mga ginawa naming proyektong ito na maging partner ang mga kababaihan, naisip naming bigyan sila ng munting kabuhayan para yung mga pinagdaanan nilang hirap at sakripisyo ng mga nakaraang taon ay makabawi man lang tayo. Dahil isa ang tubig sa mga pangunahing pangangailangan ng tao, maganda umano itong kabuhayan at daan na rin ito para magkaroon ng akses sa malinis at abot kayang presyo ng tubig sa mga residente ng Northville. Well, tulad nga ng lagi nating naririnig na water is life, di ba? Sabi nga, di ba, mawalan ka ng kuryente, importante may tubig. So, sa nakikita namin, magiging magandang pangkabuhayan siya ng mga lupon ng kababaihan, lalo na dito sa Northville. Actually, hangad lang ng Prime Water na maging kapakipakinabang, hindi lamang sa lupon ng kababaihan, ganoon din sa pamilya ng bawat isa. So, hangad po namin na makatulong ito sa pangkabuhayan ng lahat ng miyembro ng lupon. Laking pasasalamat naman ng mga benepisyaryong Fernandina dahil pinalakas nito ang kanyang loob upang magkaroon ng kumpiyansa upang lumaban sa hamon ng buhay. Papasalamat po kami sa po ng aking kasamahan sa federasyon. Maraming salamat po sa laking tulong na naibigay nila sa amin. Patuloy din ang mga proyekto ng Prime Water at Water District ng syudad upang mas mapaigting ang pagbibigay ng serbisyo at malinis na tubig sa mga Fernandino. Sa ngayon, meron tayong mga ongoing drilling projects. Nagdadagdag tayo ng mga mga water sources. Meron tayong mga pipe laying and expansion projects para maabot natin yung ibang mga Fernandino na wala pang access sa potable water. JM Desus, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, paano tukalang pagtayo ng Dove Campus sa siyudad San Fernando, pasado na sa konseho. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Naipasa na ho ng City Council of San Fernando, Pampanga ang panukalang naglalayong makapagtayo ng Don Honorio Ventura State University Annex Campus sa hilagang bahagi ng lungsod. Oras po na maisakatuparan, inaasahang 3,000 mag-aaral umano ang mabibiyayaan ng dekalidad na edukasyon
mula sa naturang institusyon. Narito pang detalye ng balitang yan. Pasado na sa sangguniang panglungsod ng San Fernando, Pampanga ang Resolution Number 2022-021 na naglalayong magtayo ng Annex Campus ng Don Honor Ventura State University o DAVSU sa syudad. Hinihintay na lamang ngayon ang pag-aproba ni Mayor Vilma Caluwag sa naturang resolusyon. Sakaling ito ay matuloy, ito ang magiging ika-8 campus ng DAVSU sa lalawigan. Ang unang 7 ay matatagpuan sa Bacolor na siyang main campus, Mexico, Porac, Santo Tomas, Lubao, Candaba at ang pinakabagong bukas sa bayan ng Apalit. And to give you an update, nakapasa na po ito sa sanggunian from first to third reading. So ngayon, inaantay na lang po natin yung desisyon ng executive kung ano po yung next step. And approve na po ito sa Board of Regents ng DAVSU and yung magfa-fund po nito ay si Congressman Dong Gonzales from the national government. Sa ngayon ay naghahanap pa umano ng akmang lokasyon na pagtatayuan ng naturang campus, partikular na sa hilagang bahagi ng syudad ng San Fernando. Oras na mabuksan, tinatayang 3,000 mag-aaral ang inaasahang makakapag-enroll sa DAVSU sa San Fernando campus. Tiniyak naman ni Gonzales na hindi ito magiging kakompetensya ng City College of San Fernando na kamakailan lamang ay nag-anunsyo na rin ng plano pagpapataas ng bilang ng mga enrollees matapos tanggalin ang grade requirement na 85. We are targeting 2,000 to 3,000 students with 7 different and unique courses na hindi magko-compete sa City College ng San Fernando. Liban sa mga Fernandino, mapapakinabangan din umano ng mga kabataan at iba pang mga nais makakuha ng dekalidad na edukasyon mula sa ibang bayan ng naturang campus. Ang aking reaksyon sa pagpapatayo ng DAVSU campus sa San Fernando, Pampanga ay magiging masaya kasi magkakaroon na ulit ng ibang branch ang school nila at lalo pa itong lalawak sa future ng DAVSU. Isang magandang balita ito kasi bukod sa mapapadali ang transportasyon ng karamihan sa mga mag-aaral na malapit sa bagong itatayong campus, ay mas lalo pang mapapaigting ang COVID health protocols. Mas better nilang ma-manage ang mga estudyante. JM De Jesus, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Siguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Mayroon po tayong bagyo ngayon at ito po ay isa ng tropical storm. Binigyan po natin ng local name na Inday. Siya po ay namataan sa layong 1,250 kilometers dyan po sa may silangan ng Central Luzon. At ito po ay nagtataglay ngayon ng lakas na hangin na umaabot ng 75 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pakanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Samantala po, intertropical convergence zone po nakakapekto, especially po dito sa may lugar ng Palawan at ng Mindanao. Kaya po ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at BARMM, magiging maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng ITZZ. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ng papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng ITZZ at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, wala pa naman po direktang epekto ang bagyong si Inday, pero inaasahan po na lalapit po ito sa kalupaan, pero hindi naman po siya inaasahan na magla-landfall. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ho kayong mag-follow sa aming mga social media pages. Ito ho yung ating Facebook at Instagram at maging yung ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Pero pwede din ho kayong magtungo sa Facebook at CLTV 36 News at yung ating Twitter naman at CLTV 36. Kung nais ho ninyong balikan yung ibang mga programa ng CLTV, bisitahin po ang ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, kabalen, karehiyon, mapapanood mo na yung mga paborito mong programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36.
Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon, ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.